Haba ito. Ito. Bakit makarga mo? Hello fellow YouTubers, this is Jenakov and I thank you for dropping by my channel again. Samahan niyo po kami ni John Amigo sa aming ride sa Decathlon sa Philinvest, Alabang.
nandito na kami ni John Amigo sa may Decathlon sa Philinvest Alabang at sasamahan ko siyang bumili ng bike accessories. First time ko dito sa Decathlon. Ang laki pala. Upgrade. Sakit to. Ito yung mga nakikita sa bisikleta. Ang camping. Ito yung dadaanan ko kanina. Sports gear. Oh, may helmets din. Bad. Okay. Good. Wala naman. Safe naman dito. Napakaluwag. Kukunti ang tao.
Ito exit. Ito exit. Sabi ba? Ticket, sir. Yun nga. Ito ba? Apo. Nabasa na. Kaya hindi ko makilala. Sir, okay lang coins? Okay lang.